Guys, I'm CM and we're back again for another Beyblade video. Let's go! Beyblade, Beyblade, let it rip! Ang Bey naman natin ngayon ay isa sa mga bida. At yan siya, yan. At ito si Big Bang Pegasus. At so ayun na sa front box niya, no? Yan. Nakalagay sa side. So yun yung inaasahan natin na makuha natin parts. Yung logo niya. So titignan natin yung mga niya. So ito naman ay yung pinaka-body ni Big Bang Pegasus. Ayan siya. So ayun yung laman ng box, no? So buksan natin yung first office yung body. Second off is yung other parts. Yan. So mukhang mahirap na naman buuin to. So give me a time para buuin to, no? Ayan. Wait lang kayo. So nabuo na natin yung Big Bang Pegasus natin, no? So ilalak na lang natin siya gamit to. Ayan. Check natin kung muga. So ayun, okay na siya. Ayan. Yan si Big Bang Pegasus. Logo niya, guys, no? Ayan, so ilalagay na natin yung pinaka-logo, mga sticker niya. So ayun yung pagkakaayos niya, guys. So hopefully lagay natin ng maayos yung mga sticker na to, no? Para mas gumanda siya. Titignan natin kung sakto ba yung sticker niya.
bibigyan ko na lang kayo ng ibang ng mga few clips na gamit ang Big Bang Pegasus.